Gusto na eh. Bigarang kalapati, boss. 5? 6? Sing-sing to barkada. Magkano binibenta? Bawasan mo. Ano, 500. Ano? 500 6? Bawasan. Pero walang sising yung iba? 250 lahat ang pare. 250 lang. Ano magalo? Ito, mga puti pa po. 500 puro pros. 500 lahat yan. Gantong kulay ito, sir, ah. Ang tawag dyan? Pagkarera yan? Karera ata. Oo, dalawang sing-sing, double banded pa, mga lapatids. Magkano yan, sir? Sandal lang. 100? 100 lang, mga lapatids. Off color na, opal na ano tawag dyan. Gandang kulay oh. Saddle na nga, opal pa. Ganda. Ito, sir, magkano to, sir? Paris. Paris yan? Ah, ito barako. Ang ganda ng barako nyo, sir, ah. Pati yung mata, oh. Kalahati lang yung itim, tapos yung pula, kalahati. Ayos to, ah. Sandal lang, mga lapatids. Ito, sir, walang sing-sing? Meron? Ah, yun. Comb ring, no? Paano pag kunin yan dalawa, sir? Magkano na? Okay, kung 100. 100, pwede na? Hindi na. Dalawa, 100? Oo. 100 daw, dalawa, mga lapatids. Bali, tag 50 na lang. Ito, ang alam ko dito, mga tag 300 to eh. Mga off color, tapos may sing-sing pa. Sandal lang, pwede na. Oo. Ang kinis, oh. Alagang-alaga, oh. Kahit ko lang awa. Ayan. Sa'yo to? Sa'yo? Ay, hindi. Baka may maghanap sa inyo, sir, sa Facebook. Pangalan niyo sa Facebook? Ray. Ray? Ray Bandung. Ray? Oo. Ray? Ray. Ray Bandung. Bandong. Ayun, Ray Bandong. Sa ano sila? Taga saan kayo, sir? Sa Bistiso. Pistiso, dito lang, San Carlos yan. Ayan, i-PM nyo si sir. Pero mag-iiba ng presyo nito. Magiging 200 na lang to pag pick up. 200 isa. Oh, ayan. Pick up nyo na lang yan. Kukunin nyo yan. Maraming salamat, sir. Thank you. Boy, ano pangalan mo, boy? Anton. Ha? Anton. Magkano itong mga kalapati mo? Magkano itong mga kalapati mo? 120? Sagad na yun? May bawas. Ano yung mga sing-sing nila? Comring. Hindi ka nagkakalapati, no? Hindi ka nagkakalapati. Kalapati, alaga lang. Ayan, yung sing-sing nung ibon niya, mga clip ring, mga lapatids. Ito yung 120. Ito 120 din. May permisyo, oh. Kaso walang sing-sing, mga lapatids. Mahirap na magbenta, walang sing-sing ngayon eh. Yung mga bata pa, oh. Ba't nakabukod to? Mas maganda yata lahin nito, ah. Ha? 100 din to? Ha? 120? 120 din pala. Ay, may mga sing-sing sila, magkapatid yata ito yung blue bar na to. Pero ang dami natin nakikita mga tencel ngayon, mga lapatids. Ito yung madalas pinangkakarera. Mga batik-batik sa likod na blue bar. Sabi nila mabibilis daw ito eh. 120 lang dito sa San Carlos. May bawas pa yun, sir? May bawas pa? Magkano? 100, oh. 100, mga lapatids. Ayun, oh, ganda, oh. Tsaka ito, oh, mga naghahanap ng off color. Ayun, oh, ganda, oh. Maliit lang. Bata pa, pwede pa-watcher. Rare color, mga lapatids. Ganda ng kulay niya. Ay, sir. Boy, thank you, ha. Maraming salamat, sir. SDR Alpha tanini, kaso nga po late la. Laya. Kaya ko wala pa yung stock bird lawari ko muna. 300 tan eh. 300 isa ng sing-sing nito. Ano lang ito, sir? Taiwan to. Taiwan. Anak ng mga Taiwan yan. Kumakarera ka, sir? Oo, Saan? Anong club? Sa? Alpha. Sa Alpha. May mga pinapatraining ka na doon? Oo, meron na. Ayun, kumakarera si sir, oh.
Naka-alpha po yung ano. Hindi lang pinapaalad. Oo. Pero Hindi, bago pa lang yata naglalaro si sir eh. nag-i- Ano, magkano to sir? nag-i-speed din ng 1-2-1-3. Oh, grabe. 1-2-1-3 speedon sir ah. Kahit Binibenta ko lang ng kwan. kahit walang training yun to. Oo, Wala, track lang. truck lang. Grabe yung Doon lang speedon sila sir ah. naka-viewing tapos sabay kwan. Ronda-ronda lang. Oo, ronda-ronda lang. Grabe ah, 1-2-1-3. Ibigin Yan yun, binibenta ko yung lang anak ng niya yun, 150 to, anak niya to. 150. Oo, Ba't mo dyan sining-sing sir? Eh wala na, late na to. kaya nga nalit na eh. Magkano yan? Binibinta ko lang ng 150 kasi 150? late na eh. Oo. Ako po, 300 na yung sing-sing. Parang pinahingi ko na yung sing-sing. Libre na. Taiwan, pero puro Taiwan yan sir. X-Cross na to, boss. Kasi Mga breeder na eh. cross, Oo, cross, cross na, no? Ayos oh. Kung maliit lang na siguro po, hento. Maliit na. Eh yung iba sir, magkano? ayan, nangapan lang yan. Isang daan lang. Itong ganda. Puti. Ayan yan, kwan lang eh. Galing. Gantong kulay yung napaabot natin ng 400 kilometers mga labatiks. Yung mga ganyang kulay, umaabot ng 400 kilometers. Ito yung anak ng Blue Bar, yung nilalaro mo. Yan yung nag-i-speedan ng 1213. 1213. Grabe, 1213 mga labatiks. Ito. Color no. Ilagay ko sa kwan yan. Sa Mabalakat. Alin? Ito. Ito? Oo. Tanda na pala yan. Hindi. Yung unang kwan niya, pagkawala niya, Mabalakat na agad. Bumalik. Yung lang. Oo. Bumalik siya. Oo. Alimaw itong kalabatik to sir ah. Magkano mo binibenta? Parehas kami ni Jonathan. Magkano mo binibenta? 150 lang. 150 lang? Oo. Iyan pa yung naka-City RPE oh. Taiwan na Taiwan. Ewan niya. 150? Baon na ito animal. Mabalakat, ilang kilometers yun? Ay ah. Saya, minimum 80 kilometers. 80 to 100. Oh, 80 to 100. 83. Oh, 83 kilometers air distance. Pinakawala mo yan. Akala ko nga, umiiyak pa yan eh. wala na. Matanda na pala ito. Kasalukuyan ng tumatanda. Nakauwi ng Mabalakat, Pampanga. Tapos bibenta mo ng 150? Wala tayong pambiling pagkain niya rin. Oh, grabe ka. Pagkain lang ng kalabaw. Kung may pera lang ako, bibiling ko ng 250 to. Ayun, sa Facebook, pakita mo, baka may gustong Oo. bumili. Island born, Taiwan, no? Oo. Magkano? Sa Facebook, pipim ka nila sa Facebook. O pag pinihim nyo ko sa Facebook, sa JJ. Ha? JJ yung pangalan ko, kuhan. JJ? Oo. J... JHAY. JHAY. Tapos JHAY. Ah, dalawang JJ. Oo. Ah, PM nyo ako kung may marami tayong breed doon na kuhan, kung Taiwan. di nyo mahanap, ako i-PM nyo, ako magsasabi sa kanya. Ayun, thank you, boss. Maraming salamat.